So tara guys, samahan nyo kaming manguha ng kahit anong pwede nating makain dito sa aming bukid mga lods. Tara. Anong? Saan mo nakita anong? Asa? Nakita yung anak ko ng taklong. Dong, ipakita dong. Isa ng taklong. Ayan. Tinatawag na jungle snail. Tara. Samahan nyo kami mga lods na maglibot-libot dito sa gubat. Kung ano yung pwede namin makuha. Napakasukal dito mga lods. Walang ibang tao dito, kami lang, kaya ayan, maglibot tayo kung saan tayo pwede dalhin dito na pwede nating makain na madala sa ating kubo. Asa? Lah, may nangka kaming nakita mga lods. Ayan, parang hinog. Ayan. Ayan napakasukal dito mga lods. Ayan, may nangka dito mga lods. Ayan. Yata dito hinog. Yung isa hinog na. Ito mga lods. Ayan. Ayan, hinog na mga lods, oh. Na overripe na yata to. Oh, daming langgam mga lods. Daming langgam ito mga lods, oh. Tara, kunin na natin to. Yan, kunin na natin to mga lods. Daming mga langgam. Yan. Yung langka na nakuha namin mga lods. Yan, ilagay na muna natin dyan mga lods. Pag mamaya babalikan natin yan. Tara, punta naman tayo sa dulo ng bukid mga lods. Maghanap tayo ng pagkain na pwede nating madala sa ating kubo. Kinagat ako ng langgam mga lods. Ayan, may nakita na kaming taklong, oh. Maliit na taklong. Yan. Yan yung tinatawag namin na jungle snail mga lods. Tarong. Maghahanap kami ng mga pwede namin makain mga lods. Manguha din kami ng mga kamuting kahoy mga lods. Tignan natin kung meron ba. Saka mga singkamas. Ayan, madami dito mga lods. Ito, may kamuting kahoy, oh. Yan. Maliliit pa. Maghanap tayo ng kamuting kahoy ngayon mga lods. Diba sa? Ano ka mga kamuting kahoy sa? Ha? Ato na paon? Ano? Daming kamuting kahoy dito mga lods, oh. Yan. Kamuting kahoy ito. Yan. Pwede natin itong kunin mamaya. Babalikan lang natin yan. Napakasukal ang gubat na pinasok namin dito mga lods. Yung bukid namin dito. Dong. Mga kaglubi dong. Oo. Gi.
Yan. Lakad-lakad na muna tayo mga lods. Hanap tayo ng magandang view dito mga lods. Ah. Yan, malayo yung bahay dito mga lods. Yan. Uy, may tumubo na pala ng lumboy dito mga lods. Yan. May lumboy na pala. Matagal na kami hindi nakapunta dito mga lods. Kaya masukal na. Ingat-ingat lang po tayo mga lods. Kasi madaming mga ahas dito mga lods. Ayun dito. Ito yung dating kubo namin mga lods. Dito kami nakatira dati mga lods. Yan. Tignan natin kung maayos pa ba. Simula yun nung bagyo mga lods, lumipat na kami. Kasi hindi kami safe dito mga lods nung nakaraang bagyong Udit. Ayan. Ito yung kubo namin. Wow, ang daming lubi mga lods. Ang daming lubi. Yan. Ito yung nakaraang kubo namin mga lods. Yan. May makukuha tayong lubi ngayon mga lods. May makukuha tayong coconut. Ayun, maliliit pa. Yan. May makukuha tayong mga lubi. Nagawat ma. Radong. Nah. Yan. Yan mga lods, kunin na natin tong nakita nating coconut ng ating munting kubo dati mga lods. Yan mga lods, nakakuha na kami. Mag-isa. Sana ko pa. Ha? Sana ko. Tingnan na. Yan. Hawalong. Hawalong. Ayan mga lods, subukan natin to kung may laman na ito mga lods. Para madala natin sa kabilang kubo natin mga lods. Parang may ayos to.
Muna? Yan mga lods. Ayos to. Pwede natin itong madala sa kabilang kubo natin mga lods. Okay. Ang tamis. Ayos mga lods. Tamis. Ang tamis ng lupi na nakuha namin dito sa nagrahan namin kubo mga lods. Ayan. Ha? Inom ka no? Ayan. Laking tulong to sa kidney mga lods. Yung mga nahihirapan umihi. Ito lang. Butong. Lupi. Yung karapat niyan mga lods. Good for the kidney din to mga lods. Manguha na tayo. Kunin na natin tong mga ibang pwede natin madala sa kubo mga lods. Ayan mga lods, magpausok kami kasi madaming mga lamok dito mga lods. Ayan. Magpausok tayo. Kasi hindi na safe tirahan to mga lods kasi ang daming lamok. Kaya magpausok tayo. Yan. Dong. Dami ang lubi dong. Biyag. Yan. Pausok na muna kami mga lods. Mamaya kukunin na natin tong mga tirang lubi mga lods. Yan, coconut. Yan, andito pa oh. Yan. At dalhin natin sa kabilang kubo natin mga lods. Mamaya baka madami pa tayong pwedeng makuha dito mga lods. Maglibot-libot tayo dito sa gubat namin. Bukid. Samad ka. Hawa. Hawa mo. Isa-isa. Hawa. Ang ganda. Ako sinin to. Uy, Isa. Sarap ng tubig mga lods. Mamaya bibiyakin natin to. Pinapay ko sana to. bukas na. Dito. Kikas mga lods ah. Yan. Gulang. Nasa tamang gulang na to mga lods.
Ito mga lods. Nagawa tayo ng kutsara. Ganun. Ha? Ganda ng kutsara namin mga lods. Oh. Pasoda. Wali. Uy! Nasira na yung kutsara namin mga lods. Bali. Bali na. Gawa naman tayo ulit. Sabi na. Ayan. Ito na naman, biyakin natin to. Nasuday. Ito. Oh! Pag mamanin mo to. Sabay luwag. Sabay luwag yung nakuha namin ng isa. Yan, may tubig pa pala dito. Gawin dong, unaw dong. Unaw. Ayan guys, may nakita kaming limonsito dito ngayon. Yan. Yung anak ko nanguha dati dito mga lods. Ang daming bunga dito mga lods. Yan, yan oh. May limonsito. Anong? Yan. Legit yan mga lods oh.
Daming limonsito dati dito mga lods. Nung binagyong udit to, hindi na namin to na alagaan yung bahay ng nakubo namin mga lods. Yun. Antay dong. Oh. Yan. May maiuwi tayong limonsito ngayon mga lods. Yan. Dati dito mga lods sa aming bukid madaming mga prutas na pwede nating makain. Yun, pinagnanakaw yung mga prutas natin dito mga lods kasi wala na tayo dito eh. Nung bagyong udit, lumipat kami ng ibang kubo mga lods kasi hindi safe dito mga lods. Yan. Naghana ko ni mo nakuha dong. May iba na namang limonsito mga lods. Oh. Yan. Sayang ito mga lods, hindi namin ito nalagaan. Dito kami nakatira sana mga lods. Iyay, nahulog. Ano to dong? Kita lang ito. Tara na, takmo na. Nagpausok kami mga lods para iwas lamok kasi ang daming lamok na dito. Mana sa kuan na tanan. Dami naming nakuha na limonsito mga lods. Dere. Ako lang kuha nimo. Misil ko na. Yan mga lods. May puso ng saging tayo ngayon na pwede nating madala rin mga lods. Yan. Yan. Kukunin natin yan. Gawin natin ng bula-bulang puso. O ilagay natin sa gulay mga lods. Masarap yan. Yan. Dong, kuha na to na dong. Ha? Kuha na kaya to na dadun dito sa atong kuhan. Okay. Na. Ayan mga lods. Sungkitin na natin to mga lods. Agak pa nito. Agak. Agak lang ko balikin. Anak. Tawag
No, dekan dulu. Ayos na to mga lods. Kunin na natin ng puso ng saging. Isang tagod. Paksit. Ano? Paksit ang puso ng saging. Mana sa? Yan mga lods, marunong pa kaya tayo umakyat ng coconut o lubi mga lods. Akyatin na natin to. Dati tinanim to ng papa ko mga lods. Yan, bata pa kami noon mga lods. Ayan, ito namunga na. So, tignan natin kung marunong pa akong akyat. Ang taba na natin mga lods. Yan. Akyatin to natin. Kain tayong langgam ulit. Uy! Yun, malapit mahulog mga lods. Ah! Woo! Uy! Taba na natin. Oops! Woo! Dami nating mga nakuha ngayon mga lods. Yan, may dala tayong lubi, limonsito, at saka iba pa mga lods. Tara, pauwi na tayo. Yan. Ito yung mga nakuha namin ngayon mga lods. Punta naman tayo sa baba. Baka may makuha tayong dabong ng butong o bamboo shoots. Sigurado yan mga lods. Madami dito. Yan, may kawayan oh. Tignan natin. Yan. Nasira yung kubo ng bilas ko mga lods. Yan. Kubo to ng kapatid ng asawa ko mga lods. Yan. Nasira ng bagyong Udit. Ayan. Napaka masukal na dito mga lods. Napaka creepy na. Ta? Asa? Narito. Ayan. Puntahan natin yung dabong kawayan dito mga lods. Kung meron pa. Tignan natin.
May nangangamoy ng nangka dito ngayon mga lods. Nangangamoy yung nangka. Ay, saba. Ayun. Kinuhaan yung lubi mga lods. Yan. Dami pa pala ditong lubi mga lods. Oh. Ayan, oh. Kinuha ng magnanakaw dito mga lods. Nakapaiyak pa. Wow, di ka nakaiyak. Ayan mga lods. Dahil wala kaming sako ngayon, ilagay na natin to sa, tignan natin kung makaya natin to. Madala natin lahat to mga lods. Dami dito. Paano kaya to dalhin lahat? Ito madala lahat mga lods. Dong, dala ni Dong. Ayun na mga lods. Kargahin na natin to. Ayan mga lods, pabalik na kami. Bigat ng dala ko mga lods. Ayan, tapos umuulan pa. Malapit na itong umuulan. Baka na nahulog mga lods. Ay, goy. Hulog yung labi. Dong, kuha dong. Nahulog mga lods. Amping dong. Dali. Yung kuha na. Yan, umuulan na mga lods. Mabilis tayong uuwi. Tara dong. Tayo na mga lods. Tayo na mga lods. Bilisan natin yung umuwi. Kasi umuulan na. Malayo pa yung lalakarin natin mga lods. Ayan. Mabilis tayo. Edong. Baka maabutan tayo ng malakas ng ulan. Sana hindi yung kinuha yung nangka na nakuha namin kanina mga lods. Yan. Buti andito ka. Daming hanggang mga lods.
Dito. Ah, di ba dito?